Oy, Gagi, pare. What's up, mga kabisyo? Feel good day! At Konyo syempre, Bicolano. Robin Shena. Ano? Magkakape ba tayo? Actually, hindi. Pero mamaya pwede natin gawin. Pwede. Ngayon, hindi Dito to tayo, tara guys. kape, tara... Tara shot, Tara Gagi, shot. pare. Oo. Tara shot. Malalaman natin kung sino yung sinungaling sa ating dalawa. Ay, ako, I'm pretty confident. I'm not like hambugon or I'm not sinungaling. Para naman sinabi mong sinungaling. Oy, wala akong sinasabi, Gagi, pare. Kaya nga magkakaalaman tayo. Dito na natin malalaman. Oo. So, bato-bato pick na. 1, 2, 3, go! Bato-bato pick! Oh. Ang daya mong Isa bagay pa. mo. Bato-bato pick! Oh. So, ako yung ka. talo. Ako yung Yan. magtatalo. Okay, so meron tayong lie detector test dito. Na may Grabe, machine to. high-tech tayo, no? I think, ano daw talaga to, kuryente. Oo, may 220 volts. Oh, 800. Uy. 800. So, anong gagawin ko? Wala pa. So, ilalapat mo yung kamay mo dito. Hindi baliktad, Ay, yun lang. Dudski. Ano ba yan? Ayan. Ayan ba? Okay, so, first question. Ini-stock mo ba isa-isa ang DJs bago ka sumalang sa Love Radio? Yes. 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 Bye! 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 Oh my God! Nakuryente ka. Oo. Oh my God, so nagsisinungaling siya. Uy, in-stock ko sila Di mo ako lahat. in-stock, no? Oo, ikaw. Hindi, pero ba't gano'n? Nakakatakot. Oh my gosh, God. buhay pala to, Gagi, par. Buhay pala yung nakasalalay dito. Ay, nakita. Parang lalong kumulot yung buhok mo. Oo, Gagi. Ito naman, safe naman to. Oo, may onting ano lang. Na parang... Durag. Uy! Sige. Hoy, ubos. Bottoms up. Hindi ka Sumuka sa akin. Hoy, Dodski, ubusin mo. Uy, sige, Gagi. Ang saya-saya ng game na to. Parang lasang kilikili. Hoy, bottoms up. Totoo ba? Wait, so ang hindi ko gets, nagsinungaling ka. Hindi mo in-stock lahat. Ay, sorry. Focus pa na dun sa last. Kadiri. Kadiri. Sisinungaling ka kasi. Yan ang Hirap parusa sa mga magkapera, nagsisinungaling. Gagi, Kaya mga bata, huwag niyong tutularan. Hindi, parang ano, I did. Nag-stock naman ako, Oo, but yeah, hindi I lahat. forgot, hindi lahat talaga. Yung in-stock ko lang talaga doon, si Tanya, Rocky, yun. Anyway, ako na next. Saan Dapat niyo to lapat nabili? na lapat. Ako, okay, magiging clear ako sa aking mga sagot. Okay, G na tayo ha. Wait lang, wala pa. Tanong muna. Tanong muna, di ba? Okay. Kung papipiliin ka lamang ng isa, ano ang mas matibay sa'yo? Love or career? Love. Love? Love. Love? Wait, Tingnan natin anong kung love? nagsisinungaling. Hindi ako kakabahan. Shit, kinakabahan. Love! Diba? Love pinili mo. Sabi ko sa'yo mukhang pera, kagaya. Career talaga. Career. O, so nagsisinungaling ka, hindi talaga May love. akala ko joke lang. Totoo Oo, pala. nakakatakot. ano. O, so nagsisinungaling ka. Baka kasi yung love career ko Bawal. yun. Oo, Wala. pera talaga. Pera and all. O, dahil nag-lie ka, Nag-lie. uminom ka dyan. Sinungaling to. Mamaya ilay detector test nyo din yan. Alam mo yung ano niyan, Lasa, feeling ko gugustuhan mo. Healthy ka eh. Oh, Gusto ko healthy, siya. healthy. Yeah. Parang siya may itlog na maalat. Hindi, parang kili-kili nga. Lasang kili-kili. Pero masarap siya. Masarap yung kili-kili, guys. Dalagang Pilipina, yeah. Game. Okay, next! Ako na. Oh, game. Sabi sa comments sa page, hindi ka raw bagay ipares kay Robin Shena. Na-hurt ka ba rito? Oo. Oh, tignan natin kung nagsisinungaling ka. Na-hurt ka. Hurt naman. Tapos ako na-kuryente din ako. Ay, napagagi pa. Ewan ko, nafe-feel ko hanggang dito. So, ang lamig pa naman sa studio. Uy, pero na-hurt talaga ako. Talaga?
Talaga? Ano ba meron dito? Palitan Feeling na to. ko lahat kinukuryente nito. Feeling ko lahat. Madaya. Pero na-hurt talaga ako. Nariga. Oo, kasi first ever experience ko, Oo. ito na lumabas talaga. So, feeling ko talaga may lukso na tayo ng dugo or like lukso ng udo. Actually, para na nga kami magkapatid nito. At talaga, yes, magkapatid. Soulmates nga tayo nung Kasi pag past magkapatid, nag-uutangan, pautang. Oo. Ewan ko sa'yo. Uy, hindi yan. Ito. Oh, ito muna. Ito, di ba? Ayun na, Oh, you're okay. so palpal. Ito muna. Gagi. Okay, go. Like, ito itlog. Like, sige. Ang hinhin mo uminom. Ay, Feeling oh, ko. feeling... Okay siya. Oops! Baboy mo. Hindi, feeling ko, Kamusta? I Lasa? love the taste. You love I eggs, love eh. the taste. It's like, it's so healthy. It feels like I'm so healthy. Wow. I love it. I love it. It's so like ginisa and all. You like egg yolks, no? I love egg. Kasi mo sa'yo, you love eggs. Ay, yeah. I love siya. Dapat Parang mahigpit. lahat nagsisinungaling. Dapat wag mo aalisin. Okay. Kasi mawawalan ka ng trabaho pag inalis mo. Bilang isa sa mga baguhan sa industriya, nakaramdam ka ba ng pressure mula sa mga veterano mong kasamahan? Yes or no? Ako naman. Sobra. Tingnan Napapanaginipan natin. ko na nga eh. Sobra, oo. Alam mo, wala pa kinukuryente Imposible. na niya ako. Nafe-feel ko na yung Imposible. kuryente. Bakit ganun? Gagi, parang ba't ang bastos? Ba't ko ba sa'yo? Oo, hindi ka nakafeel ng pressure. Na-pressure ako sobra. Hindi ka daw nakafeel. Ano ka ba? Inaalmusal ko nga yung pressure. Totoo ba yan? Oo, araw-araw Eh, ba't na-oriente ka pa? Hindi ko alam. Pero ito, no kidding aside ha. Mm. Araw-araw, I mean, nung napasok ko sa Love Radio, Mm. parang kailangan everyday intentional yung pagpasok. Uy, tsaka na-feel ko, magaling ka naman kasi. Talagang Tsaka bida-bida ka Pilipina, talaga. Oo, nakaka-pressure tuloy gumawa ng mga content sa'yo. Grabe naman yan. Pero at least, nagsisinungaling talaga. Oo nga, nagsisinungaling. Uy, uminom ka na bago Actually, tayo tamad magkalimutan. talaga ako. Nanginginig ako. Di ba grabe siya mag-ano? Oo. Okay, G. Mm. Uy, kadiri yun. Pero masarap. Nagustuhan ko siya somehow. Weirdo. Ako na, it's my turn. It's my turn now or never. Lasing na sa dalawang shot. Na-conscious ka ba sa mga sinabi ni Lala Banderas kahit prank lang naman yun? Oo. Wait. Oo. But I love Lala B. Super. Showbiz. Kung ngayon pag... Shit. Parang ako nilalabasan ko! Gagi! Oo, malakas. Nanginginig talaga siya! Ano ba yan? Iba yung tunog nung kanya. Ano ba to? Ano ba to? Parang casting ba to? Uy, pero somehow na-pressure Oo. din ako. I'm a type of person kasi na overthinker din. So I tend to overthink things. Actually, di ba Overthink sabi mo things. nga na panaginipan mo? Oo, gagi. Hindi ako nakatulog. Like, napanaginipan ko siya and all. Tama. Kahit ako din siguro. Grabe yung tense nun. Okay. So, anong naramdaman mo sa pagdating ko ni Konyo Bicolano? Saya dahil may makakasama ka na o kaba dahil baka hindi ka epektibo mag-isa? Wow! Yes, Intense yung tanong naramdaman nyo! Go! Masaya! Hindi masaya Ulit. ako. Di ba, masaya dahil may makakasama ka or kaba dahil baka hindi ka epektibo mag-isa? Alam mo, ang flawed nung tanong, pero both kasi. Masaya. Hindi, isa lang, gagi par. Kabado. Kabado. Kinakabahan ako. Okay, go. Kinakabahan, Ay, pero bawal. masaya. Huwag ka muna mag-explain. Siya ang magde-decide, So, hindi kinakabahan ikaw. ka. Alam ko Tingnan naman natin kuryentahin mo ko eh. Pero masaya ako. Gulat ako sa'yo. Oy, ayan. Pero Oo, yun, kinabahan. i-clarify ko lang ha. Masaya ako kasi napagod na yung isip ko kakaisip ng signs at tips. Kung may kasama ko, Oo. at least alam mo yun, medyo nababawasan yung yung pagod. And kabado at the same time. Kasi may what ifs. What if nga hindi ako effective? Oy, hindi. Diba? Hindi naman, hindi. Ako personal, nagsashine ako kapag nasa tamang tao ka. May it be, alam mo yun, sa relationship or sa family mo, nagsashine ka talaga. So I think, ayun, feeling ko nagsashine ka talaga dahil nasa perfect. Parang? Me too din. Shine bright like a diamond. Okay, shot na Pare-pareho tayo. sinungaling Kaya daw. nga eh. Cheers tayo. Cheers mga kabisyo. Sige, game. Baho! Uy, pero masarap siya.
para siyang Uy, gagi. Parang nasa ilong ko. mayonnaise. Uy, nakakatakot Ano to? yung ganun mo, Angel, ah. Isa pa? Mayonnaise. Pero ang baho niya. Baho. Baho. Parang umiiano sa ilong ko. Wow. Nakakaya. Okay, game. Ilang taon ka na sa ano? Ilang taon ka na sa pagja-jock? May intro question. Ilang 3 taon ka na? years. 3 years. Totoo yun, ah. Sa 3 taon mo na pagja-jock, kahit recently lang may nag-offer ba sa'yo na ibang estasyon at munti ka ng umuo? Ay, wala. Wala. Hindi! Alam mo, sinungaling to. Tatanggalan pa ako ng trabaho. Tingnan Uy, di natin. ba sabi niyo wala? Tingnan natin. Ang daya! Wala. Ah! Oo, Sabi sa'yo sabi ko eh. sa'yo, pera Wala ka eh. nga Grabe. eh. Uy, totoo? Wala. Alam nilang di Nagparamdam. Alam nilang di nila kaya presyo. Yung ano, uy. Hi. Hi. lang, hindi wala. Wala talaga. Wala. Naisipan mo umalis Hindi din. Ito yung dream job ko eh. ever since. Makikipagpatayan ako. Uy, at Joke least lang. I can really see the... I really love working with passionate people talaga. Kasi nakakahawa yun. It's really contagious. Yeah. Keep that fire burning on the dance floor. Whoa! Ano? Oo ka ba? Kapag sinabi ng Love Radio na mag-stay ka pa sa amin Uy, ang hirap. ng 2 taon. Ano? Yes. Yes. Sinungaling ka. Where? Alam mo, may Gagi. tunog siya, no? Para siyang nilalabas. Hindi. Ang baho ng ilong. Hindi. Ano kasi, sobra promise. Oriental. Papainom tuloy ako ng tubig. Oy, mga kabisyo, alam nyo na nung itsura, anong tunog ni Konyo Bicolano kapag nag-happy ending. Nag-happy Nag-happy hormones. Kaya siguro, yon nanginig-nginig and all. Oo. Because, syempre ako, gusto ko kasi, para akong ibon. I always wanted to fly. Scarecrow. Pero kapag kultura yung pinag-uusapan sa isang kumpanya, that's the best thing. And I think, so far, isang buwan pa lang naman ako sa love. Sobrang okay nung culture dito. It's not like super family talaga and all, but you would feel the authenticity of every single individual here. But of course, I always wanted to, guard my future. So I don't know what's gonna happen. I don't know what's gonna happen. Malay mo, 'di ba, may offer sa Hollywood. Oh, na susunod na scarecrow doon sa 'di ba, sa farm sa Texas. Truly. Oh, 'di ba? Uy, pero Gagi, so far I'm really having fun. I'm really enjoying it. The culture is so good. Talagang super feel good and all. Yes. 'Di ba? At speaking of feel good, alam mo, masayang-masaya din ang Love Radio Oh. na sa 48 years, may Konyo Bicolano tayong kasama. Uy, Gagi, parang Diba? 48 years na. Oo. Unti na lang magiging kaedad mo na siya. Uy, mas matanda ka pa sa Uy, akin. Yun pala dapat ang tinanong ko Hindi, kanina oo, kung wala ilang taon na na, siya. wala Hindi nyo na, alam, wala no? na yun, wala siya na. po Next ay isa question. pa. 30 years Mga old. kabisyo. Uy, mga kabisyo, maraming salamat sa pagsama sa amin. Makitawa, makiiyakan, makiinis, makigalit. No, sa lahat ng content na inilabas on air and online. Kaya sana sa mga susunod na taon pa, 48 years and beyond. And beyond. Oh, yung kahit patayin na si Konyo Bicolano at Robin Shena, tuloy-tuloy pa nandyan rin. pa rin kayo. Mga kabisyo, I'm so honored to be part of the 48 years milestone ng Love Radio. Like, super legit and all. Gagi, para team from this, so ugma, so happy, whatever it is. Ay nako, anniversary na. Walang iwanan. Kasi kapag iniwan nyo kami, ay nako, mawawalan kayo ng love life. Totoo. Malas. Wala daw iwanan, ha? Oo. Ikaw ang walang Walang iwanan. iwan. Aray po, Gagi, para. Mag-cheers na lang tayo. Ito yung Cheers! favorite part talaga Cheers natin. to 48 years! Tara! Shot! Tara shot! Ano ba? Oh, tara shot! Oh my- Cheers! Super sarap. This is the best. Na-miss ko to. May tunog talaga siya! Ano ba? Tigang ka ba Oh my ngayon? God! Isa pa nga. Thank you so much, Happy mga kabisyo! anniversary! Happy 48 years!
48 tara. years, 48 years, 4.